Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, September 2. Bagong tulay sa Nueva Ecija, may bitak na. Mga motorista nangangamba. Contractors na sangkot sa Ghost Substandard Projects, papatawan ng lifetime blacklist ng DPWH. Pagbubukas ng shipyard sa Subic, magdadala ng trabaho at oportunidad sa mga Pilipino. September 8, idineklarang walang pasok sa probinsya ng Pampanga. At from dreams to stardom, Phoenix officially steps into the spotlight with Thirsty. Pinangangambahan ng mga motorista sa Cabanatuan City, Nueva Ecija ang kanilang kaligtasan tuwing magdaraan umano sa bagong General Luna Bridge o ang dating Valdefuente Bridge. Ito ay matapos makita ng mga bitak ang ilang bahagi ng flooring ng istruktura. Hiling ngayon ng mga residente sa lugar, imbestigahan din ang pagkakagawa nito dahil hindi biro ang halaga at ilang taon pa lamang matapos itong maitayo. May exclusive report si Paulo G. Santos. Ito ang dalawang tulay na araw-araw na binabaybay ng mga motorista sa Barangay Valdefuente, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Base sa ilang sumbong na aming natanggap at gayon na rin sa aming pagmamatsyag, tila takaw aksidente ang nasabing istruktura. Naaktuhan pa ng CLTV 36 News ang muntikan ng pagbangga ng isang truck dito. Hindi na pinadadaan ang mga heavy vehicle sa lumang bridge kaya may vertical clearance ito. Habang ang bagong tulay naman na ito, questionable rin umano ang integridad ayon sa mga nagdaraan dito. Tinakpan na ng makapal na bakal ang pavement ng tulay matapos magkabitak-bitak. Kasi kabago-bago pa lang, sira na agad. Wala pa yatang 2 years. Yan. Puti pa tong luma, matibay kahit na naladaan naman. Pag dito kasi, pag dumaan dito yung mga malaking truck, baka may possibility na bumagsak, ganun. Hindi pwedeng hindi mapaghinalaan na may issue ng substandard sa bagong tulay sa tricycle driver na si Elmer Cruz. Ayon sa kanya, ngayong tumitindi ang pagsisiyasat sa issue ng korupsyon sa mga flood control. Nagdududa na rin anya sila sa structural integrity ng nasabing istruktura. Dapat maging patas sila kasi madaing taxpayer na nagbabayad na. Dapat hindi nila tinitipid yung pondo nila. Dapat quality dapat lahat ng ginagawa nila. Hindi substandard. Sa ilan hong porsyon nito pong bagong tulay, nakitaan po ng bitak. Kaya dito ho sa mga malalaking bihikulo na nasa likod ko, pong nakikita ho ninyong dumada, talagang peligroso ho ito. Kinumpirma ni Nueva Ecija 2nd District Engineer Robert J. Panaligan ng DPWH na may nakitang bitak nga sa tulay. Ngunit paglilinaw niya, hindi substandard ang naturang istruktura. Hindi sir, hindi substandard yan. Based yan sa council. Ngayon naman ang mga tumaan naman yan sa mga council. Dumaan naman yan sa mga masusing, mga sa materials testing. May mga kwan naman po yan. Hindi naman po siya substandard. Nangako din umano ang kontraktor ng proyekto na Revcor Construction na kanilang isa sa ayos as soon as possible ang mga sirang bahagi ng tulay.
Yan, mayroon na pong methodology si contractor na i-squaring po niya, tatanggalin, dilinitin, at konkretuhan po ng bago na mas mataas po yung strength. Tentative, ano yung timeline natin sa construction nito? Sir, kanya sir, dapat yan sir, ASAP. Kasi ang sabi ko nga nung nakipag-coordinate sa akin yung engineer assigned ng region, hanggat maaari is magawa ng maaga at yung gagamiting mga materyales is yung early strength para in 3 days or in 1 day kung ano man magigagamitin nilang konkreto is madaanan po kaagad. Aminado si D.E. Panaligan na problema ang implementasyon ng anti-overloading law sa Nueva Ecija. May weighing scale kami dyan, sir, which is dun sa may Gapan. May weighing scale kami sa Gapan, yung atomy namin, sir, na kami, sir, nagkukuhan lang, nag-weigh. Pero, yun nga, sir, gumagawa lang kami ng report. Pero ang apprehension, wala po kaming apprehension. Kaugnay nito sa official post ng Cabanatuan City LGU na nakikipag-ugnayan na sila sa DPWH Regional Office. Kasama rito ang agarang pagsusuri at rehabilitasyon ng tulay at pagpapatupad ng traffic rerouting scheme upang mabawasan ang panganib sa motorista. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaproblema ang mga tulay sa bansa sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. 2022 ang Lopez Quezon, gumuho ang bahagi ng tulay matapos dumaan ang overloaded na truck. 2023 naman sa area ng Apayao, isang hanging bridge ang bumigay at nagresulta ng pagkasugat ng ilang residente. 2024 sa Bohol, bumagsak ang Clarin Bridge habang tumatawid ang ilang sasakyan na ikinasawi ng ilang pasahero. 2024 din sa Cebu, matapos ang masusing inspeksyon, kinailangan ng agarang repair sa Marcelo Fernan Bridge dahil sa structural issues. Dahil dito, mas naging mapanuri ang publiko sa structural integrity ng mga proyekto ng gobyerno, hindi lamang sa flood control projects kundi pati sa tulay na milyon-milyon ang ginagastos. Habang nagpapatuloy ang investigasyon sa flood control projects, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palalawakin pa ito upang silipin ang posibleng anomalya sa iba't ibang infrastruktura. Kasabay nito, balak ng administrasyon ang pagbuo ng isang special commission na tututok sa mga irregularidad at matiyak na bawat pisong ginastos ay napupunta sa matibay at ligtas na proyekto para sa publiko. Paulo G. Santos, CLTV News. Babala si bagong Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon na habang buhay na magpapagbabawalan sa lahat ng government projects sa mga kontraktor na mapapatunayang sangkot sa ghost projects at substandard na infrastruktura. Sa kanyang unang press briefing bilang kalihim ng DPWH, sinabi ni Dizon na hindi nadadaan sa mas mahabang investigasyon ang mga kumpanyang lumabag, bagkus sa igad na ipapataw ang lifetime blacklist. Anya, ito ay para matuldukan na ang mga katiwaliang nag-ugat sa mga flood control project. Kaugnay nito, inihayag ng kalihim na bumuo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng isang independent commission na magsasagawa ng investigasyon at magsasampa ng kaso laban sa mga opisyal ng DPWH at private contractor na nagkasala. Dagdag pa ni Dizon, sisimulan din ang malawakang overhaul sa hanay ng mga opisyal ng kagawaran, lalo na sa mga District Engineering Office na madalas nasasangkot sa anomalya. Si Dizon ay formal na numpa sa harap ni Pangulong Marcos itong Lunes, September 1, kapalit ng nagbitiw na si dating Secretary Manuel Bonoan. Bago ang kanyang pagkakatalaga, pansamantalang pinamunuan ni Dizon ang Department of Transportation o DOTR. Unang-una, mag-i-impose po ako ng lifetime blacklisting, ban, immediately. Kapag ang isang project ng isang contractor ay ghost o napatunayang substandard, wala na po itong proseso, wala nang investigasyon, automatic po blacklisted for life ang contractor na yan. Samantala, kailangan magsumite ng written declaration ng mga kongresista na bahagi ng House Joint Committee on Public Accounts
Public Works and Highways and Good Governance and Accountability upang maiwasan ang conflict of interest sa ginagawang investigasyon sa mga maanumalyang flood control project. Ito ay sabisa ng mosyon ni Akbayan Representative Chel Jokno na inaprobahan ng komite ngayong Martes, September 2, 2025. Ayon kay Jokno, kailangan tiyaking walang ibang agenda mga mambabatas na kalahok sa gumugulong na investigasyon ng Kamara in aid of legislation. Sinang-ayon na naman nila Piñas Representative Mark Santos ang mosyon ni Jokno sa kadahilan ng magtitiyak ang nasabing hakbang sa pagpapanatili ng integridad ng House of Representatives. Mayroong 5 working days sa mga mambabatas na miyembro ng nasabing komite na magsumite ng kanilang deklarasyon. Dagdag ni Jokno, ito ang magiging basihan kung kailangan mag-inhibit ng ilang kongresista sa nasabing House Committee Inquiry. Sa Facebook post sa mambabatas, sinabi pa nitong bawal sumausaw ang mga contractors sa kanilang pagsisiyasat. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinasinayaan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ng panibagong Korean management ng shipyard sa Subic, Zambales. Hanggang ng presidente na manumbalik ang Pilipinas sa isa sa mga pinakamagagaling na gumawa ng barkong pandagat sa pagbubukas ng naturang pasilidad. Narito po ang balita. Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibabalik nito ang pagkilala sa Pilipinas bilang Global Shipbuilding Hub. Sinabi ito ng Pangulo sa inaugurasyon ng HD Hyundai Shipyard
sa Subic, Zambales nitong Martes, September 2. Kasama ng Pangulo sa aktibidad si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon at ang mga opisyal ng HD Korea Shipbuilding and Offshore Engineering Industries and HD Hyundai Heavy Industries Philippines Incorporated. Isang hakbang daw ang muling pagbuhay sa shipyard upang maibalik ang bansa sa listahan ng top shipbuilding nation sa buong mundo. Matatanda ang kabilang ang Pilipinas sa top 5 shipbuilders worldwide mula 2014 hanggang 2018. Nagagawa raw noon sa bansa ang mga barko na may timbang na 1.2 million at 2 million gross tons kada taon. Subalit nawala raw lahat ito nang malugi ang Hyundai Heavy Industries Philippines Incorporated. Nagresulta ito sa pagkawala ng trabaho ng mahigit 30,000 Pilipino at sa pagbabalik ng Hyundai sa Subic, target na madagdagan ng kapasidad ng shipyard mula 1.3 million hanggang 2.5 million deadweight tons. Dahil dito, posibleng madoble mula 4 hanggang 8 tankers ang magagawa ng pasilidad at sa taong 2030, makapagbibigay na ito ng hanap buhay sa 4,300 na Pilipino. Sinabi ng Pangulo na maghahatid ito ng pagkain sa mesa ng libu-libong manggagawa, kalakip ang kumpiyansa sa kanilang kakayanan at tiwala sa kanilang ikinabubuhay dulot ng shipbuilding. Binigyang diin niya rin ng papel ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa pagsusupply ng skilled workers sa nasabing industriya. Simula November 2024, nagtayo ng training habang Subic katuwang ang Hyundai para sa mga welder at nag-alok ng scholarship programs para sa maritime jobs. Sa ngayon, may 16 na specialized programs ang ahensya para maabot ng mga Pinoy ang global standards ng shipbuilding. Malakas pa rin ang presensya ng bansa sa maritime sector at patunay dito ang 30% ng mga seafarer sa buong mundo na pawang mga Pilipino. Sa huli, sinabi ni Marcos na ang sabay na pagpapatatag sa shipbuilding at seafaring workforce ay magpapatibay sa bansa bilang isang complete maritime nation. Kasama si Jody Dizon Mercado, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Samantala, matagumpay ang mga isinagawang operasyon ng Police Regional Office 3 batay sa kanilang nasamsam na halaga ng droga at naarestong may pagkakasala sa batas. Patuloy rin ang pinalakas na kampanya kontra kriminalidad alinsunod sa kautusan ng bagong pamunuan ng PNP. Narito po ang balita. Patuloy ang magandang resulta ng pinaigting na kampanya kontra kriminalidad ng Police Regional Office 3 o PRO3. Sa inilabas na ulat ni PRO3 Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., umabot sa 836.4 million pesos na halaga ng shabu ang kanilang nasamsam sa buong buwan ng Agosto. Sa kabuuang 659 anti-drug operations, naaresto ang 1,006 na suspect, kabilang ang 34 na high-value targets. Nasa kotri ng mga operatiba ang mahigit 120,000 grams ng shabu at mahigit 1,000 gramo ng marijuana. Nagbunga rin ang pinaigting na manhunt operations ng pulisya kung saan kalaboso ang 745 wanted persons. Kabilang sa mga nahuli ang 13 sa Regional Most Wanted List, 43 provincial top targets at 59 na municipal top offenders. Sa kampanya kontra loose firearms, mahigit 200 armas ang nabawi. 114 mula sa operasyon, 76 ng voluntarong isinuko habang 18 ang isinailalim sa safekeeping. Dahil dito, nabawasan ang posibilidad ng insidente ng karahasang may kinalaman sa baril. Ang mga operasyong isinagawa mula August 1 to 31 ay bahagi ng Enhanced Managing Police Operations o EMPO ng PNP, alinsunod sa 7-point agenda ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Nakatuon raw ang PRO3 sa pagpapanatili ng ligtas na komunidad at pagbibigay ng kapanatagan sa publiko sa ilalim ng bagong pamunuan ng PNP. Kasama si Jody Dizon Mercado, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa ibang balita, maring itinanggi ni Acting Philippine National Police o PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang aligasyon na mayroong quota system sa pag-aresto ng mga sospek. Ayon kay Nartates, nakabatay ang lahat ng kanilang operasyon sa impormasyon na nakakalat nila sa investigasyon at mga ulat na dumarating sa araw-araw at hindi sa bilang ng uhulihin.
Ito ay tugon sa panawagan ng Detainee Rights Advocacy Group na kapatid na i-reverse o baliktarin ang naunang pahayag ni dating PNP Chief General Nicolas Torre III hinggil sa paggamit ng bilang ng mga naaresto bilang sukatan ng performance ng mga pulis. Kasabay nito, iniulat din ni Nartates ang mga pangunahing operasyon ng PNP mula August 22 hanggang 28 na nagresulta sa pagkakaaresto na higit 1,000 katao at pagkakasamsam ng malaking halaga ng iligal na droga. Iginiit din ng PNP Chief na magpapatuloy ang mas pinaigting na kampanya ng pulisya laban sa kriminalidad at iligal na droga, kasabay ng panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa isang disiplinado at epektibong hanay ng PNP. Samantala, idineklara ng pamahalaang panlalawigan na walang pasok sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan, gayon din sa mga tanggapan ng gobyerno sa Pampanga simula 12 p.m. sa Lunes, September 8, 2025. Kaugnay nito ng pagdiriwang ng 69th Canonical Coronation Anniversary ng patron ng lalawigan na si Virgen de los Remedios. Kaugnay nito, isang misa ang idarao sa Metropolitan Cathedral of San Fernando mula 3 p.m. sa nabanggit na araw. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ipapatupad na ng DepEd katuwang ang PhilHealth ang yakap program sa lalawigan ng Aurora. Pagkikinabangan ito ng mga guro, mag-aaral at kanilang magulang, lalo na sa serbisyong medikal at pangkalusugan. Narito pong report. Inilunsad ang Yaman ng Kalusugan o YAKAP program sa Aurora National High School sa bayan ng Baler nitong Lunes, September 1. Pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara at PhilHealth President Edwin Mercado ang aktibidad. Aabot sa 200 katao ang lumahok sa caravan kabilang ang Schools Division ng Aurora, mga estudyante at kanilang pamilya. Si DepEd Region 3 Regional Director Dr. Ronnie Malyari kasama si DepEd Aurora Schools Division Superintendent Dante Parungaw ang nanguna para sa paghahanda ng paaralan at komunidad sa paglulunsad ng Yakap Caravan. Layunin ng aktibidad na palakasin ang konsulta program ng PhilHealth sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas malawak na primary care services na nakatuon sa maagang pagtuklas at pag-iwas sa mga sakit. Sa ilalim ng inisyatibang ito, libre ng makakakuha ng medical consultation, mga pangunahing laboratory at cancer screening test, at mga kinakailangang gamot ang mga miyembro ng PhilHealth at kanilang mga dependent. Hangad nitong gawing mas abot kamay at mas mura ang serbisyong pangkalusugan habang hinihikayat ang mga Pilipino na maging mas maagap sa pag-aalaga ng kanilang pangangatawan. Nakipagtulungan din ng One Life Clinic na nagbigay ng logistics, medical staff at on-site services. Patunay raw ang ganitong ugnayan sa kahalagahan ng public-private partnership para maisulong ang layunin ng universal healthcare. Sa pagdadala ng serbisyo sa mga paaralan, hindi na kailangan pang bumiyahe ng malayo ang mga guro, mag-aaral at kanilang pamilya upang makakuha ng wastong atensyong medikal at pangkalusugan. Samantala, binigyang din naman ng DepEd Region 3 na bahagi ito ng mas malawak na inisyatiba para maisama ang health and wellness sa sistemang pang-edukasyon. Itinuturing ang Yakap Caravan bilang modelo para sa mga susunod pang health program sa iba't ibang panig ng bansa. Kasama si Jody Dizon Mercado, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Naglabas ang Department of Budget and Management o DBM ng mahigit 6.7 billion pesos na pondo para sa pagbabayad ng public health emergency benefits allowances ng mga health at non-health workers na naglingkod sa panahon ng pandemya. Sakop ng pondong mahigit 1.4 billion claims mula 2021 hanggang 2023 na iniakyat ng mga lokal na pamahalaan, pribadong ospital, state universities at iba pang institusyon. Paliwanag ng DBM, kukunin ng pondo mula sa Strengthening Assistance for Government Infrastructure and Social Programs o SAGIP sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. Idiniin ng Budget Secretary Amina Pangandaman na higit 121 billion pesos na ang nailaan noong nakaraang taon para sa iba't ibang benepisyo ng frontliners. At ang panibagong pondo ay tugon sa hiling ng Department of Health upang matugunan ang natitirang balanse. Kasabay nito, hinimok niya ang DOH na bilisan ang proseso ng pamamahagi upang agad na mapakinabangan ng mga health worker ang kanilang benepisyo, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kapag nariyan na ang suhol, itaas mo ngayong dalawang kamay ng ganito at sabihin na hindi ko kayang tanggapin. Ito ang pabirong payo ni Senator Amy Marcos kay Acting Ombudsman Dante Vargas ngayong Martes, September 2. May kaugnayan nito sa umunoy isyo ng panunuhol at pag-pressure kay Vargas upang ibasura isang kontrobersyal na kaso na isinampa laban kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Kasalukuyang gumugulong ang selection process para sa papalit kay Samuel Martires sa pamumuno sa Office of the Ombudsman kung saan isa sa mga napipisil na pili is si Remulla. Ang mensahe ko naman kay bagong Deputy OIC Ombudsman Vargas ay simple lamang. Kung nayayanig ka na sa pressure, isabuhay mo na lang ang sikat ng kanta ni April Boy Regino. Kapag nariyan na ang suhol, itaas mo ang iyong dalawang kamay ng ganito at sabihin, hindi ko kayang tanggapin. Wala lang. Naloloka na ako.
Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa report na ito. Narito ang latest weather forecast September 2, 2025. Kaninang alas 3 ng hapon, ng LPA ay namataan sa layong 1,175 km silangan ng Eastern Northern Luzon. Samantalang southwest monsoon na nakakaapekto sa Southern Luzon at natitirang bahagi ng Visayas. Ang Ilocos Region, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Antique ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ng southwest monsoon. Metro Manila, natitirang bahagi ng Central Luzon, Calabarzon, natitirang bahagi ng Mimaropa, Bicol Region at natitirang bahagi ng Kalurang Visayas ay makakaranas ng bahagyang maulap na papawiri na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil sa southwest monsoon.
Ang natitirang bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sanhi ng localized thunderstorms. Pinag-iingat ang ating mga kababayan sa posibleng magbaha at paghuhon ng lupa, sanhi ng katamtaman hanggang sa malalakas sa pag-ulan dulot ng severe thunderstorms. Para sa karagdagang impormasyon, maaari niyong bisitahin ang Pag-asa website at social media pages. Mula sa DOST Pag-asa Clark Weather Station, Bernadette Lucilio. Mula sa pagiging Olympic champion na katuon ngayon si Heidelin Diaz sa pagbibigay daan para sa susunod na henerasyon ng mga atleta. Katuwang ang ilang ahensya ng pamahalaan, inilunsad ang mga programa sa paaralan upang palakasin ang grassroots sports. Narito pong report. Isang bagong hakbang para sa grassroots sports development ang inilunsad kung saan magsasanib puwersa ang Philippine Sports Commission, Department of Education at Department of Budget and Management upang palakasin ang sports program sa mga pampublikong paaralan. Pangunahing katuwang dito si Olympic gold medalist Heidelin Diaz na magsisilbing tagapagsulong ng inisyatibang magbibigay ng mas maraming oportunidad sa kabataan na mahubog bilang mga pambansang atleta. Sa kasalukuyan, may mahigit 300 public schools na ang may special curriculum para sa sports. Bilang bahagi ng programa, magdodonate ang PSC ng modern training equipment sa mga paaralan habang hinihikayat din ng private sector na sumuporta. Layon nitong gawing mas sistematiko at mas malawak ang pagsasanay ng mga batang atleta sa murang edad pa lamang. Ayon kay DepEd Secretary Sunny Angara, ang pagkakaroon ng isang champion tulad ni Diaz ay mahalaga upang magbigay inspirasyon sa mga kabataan. Kasabay nito, inihayag naman ni DBM Secretary Amena Pangandaman na maglalaan ang kanilang tanggapan ng 180 million pesos na pondo para sa pagpapatayo ng mga pasilidad kabilang na ang isang weightlifting academy. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Para sa mga mahilig sa pop music at upbeat hits, good news dahil handa ng pasabugin ng bagong P-pop girl group na Phoenix sa music scene. After 2 years of intense training and rising through the CLTV 36 reality show Finding Phoenix, the 7-member girl group Phoenix is finally stepping into the spotlight with their pre-debut Thirsty. Tara't kinalanin ang bagong aabangan sa P-pop World's Entertainment News ni Danica Gino. Habang lumalakas ang P-pop scene sa bansa, isang bagong pangalan ang dapat abangan at tiyak na tatatak sa industriya, ang 7-member girl group na Phoenix under GKD Records. Pero bago sila maging full-fledged artist, nabuo muna sila sa Finding Phoenix, isang reality survival show na umera sa CLTV 36, kung saan pinili ang mga idols na bubuo sa grupo. Dumaan sila sa 2 taon ng intense training na halos kapareho ng routine ng mga K-pop idols. Hanggang sa nakumpleto na nga ang lineup na binubuo ni Aki, Rika, Zia, Arlo, Tris, Cole at Minea. And this time, they are stepping boldly into the spotlight with their powerful pre-debut EP, Thirsty. Sa kanilang interview sa programang Music Babad sa RW 95.1 FM, they shared a glimpse of what it takes to become a Phoenix. Anila, ang pangalan ng kanilang grupo ay hango sa mythological bird na Phoenix, which signifies rebirth, resilience, and self-worth. It's actually a great symbol of the overarching concept of the group, which is the ability to rise again and be reborn from the ashes. Kinuwento rin nila ang kanilang pagsabak sa rigorous training. Katulad ng ibang P-pop group, they train under a Korean-style system known for its strict and disciplined approach. Despite the challenges, they develop teamwork and discipline, which have become the core foundation of their group. From the schedules, the routines, even the mindset and etiquette. So our day looks like first 6 hours of dance training, 2 hours of vocals, and extra 2 hours for our self-training time. And I'm so proud of the members because we all take that time to improve ourselves, and it's the discipline. And yeah, sobrang nakaka-proud when I see them work really hard.
At ngayon, sa kanilang panibagong chapter, handa na silang gumawa ng marka sa P-pop at global stage with their pre-debut EP called Thirsty. So I feel like Ak has already mentioned what we are as a group, and the EP is a reflection of that. So it tells a story of, empowerment, of what we aim to be and what we aim our impact to. So it starts with Thirsty. The word thirsty, when you say you're thirsty after someone or something, parang you're lusting after it. And so we took that and turned it around. A lot of what our group is subverting all these negative things and using it to become power, for empowerment for us. Ilan sa mga soundtrack na mapapakinggan dito ay ang Click Click Boom, Sumugal sa Akin at Rise Again. Hindi maikakaila na handang-handa ang Phoenix na gumawa ng ingay sa industriya. Sa kanilang talent, dedication at determinasyong dalhin ng P-pop sa global stage, malinaw na sila ay hindi lamang nandito para mag-survive, but they're also here to rise. Ako po si Danny Cachino at ito ang ating entertainment news. Kung hanap ninyo ay motor na malakas, moderno at ready sa long ride dahil sa comfort nito, check out the all-new Harley-Davidson Revolution Max 1250. Hindi na kailangan lumayo pa dahil available ito sa Laos Auto Group. Ready ka na ba? Silipin natin ang iyong pang features ito kasama si Miguel Pama ng Harley-Davidson Pampanga. Good day po, ako nga pala si Miguel Victor Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon ay ipapakilala kayo itong isang unit sa Harley-Davidson na ang Sportster S. So dito sa Sportster S, meron itong Revolution Max 1250 or meron itong 1250cc. Tapos nagpapalamig dito is liquid cooled. Pagdating naman dito sa exhaust niya, huwag po tayong mag-alala kasi meron siyang heat guard kung sakali mang maging issue yung init. So sa wheels naman natin, meron siyang cast iron, harap-likod na merong stock tire na Dunlop Harley-Davidson Series Radial na sa harap is 160, 70, 17. Sa likod naman is 180, 70, 16. Pagdating naman sa fork natin is gumagamit siya ng 43mm inverted fork na merong preload at saka rebound adjustability. Sa likod naman, meron tayong monoshock with preload and rebound adjustability. So sa brakes naman natin, gumagamit tayo ng Brembo calipers, harap-likod, and syempre, hindi natin maaalis doon ang ABS for safety. So pagdating naman sa fuel natin, ang tank natin is merong fuel capacity of 11.8 liters with fuel economy na 20 kilometers per liter. Ang seat height naman is 765 mm, pwedeng-pwede sa mga average Filipino riders natin. And then, ground clearance is 103 mm. Pagdating naman sa foot control, naka-forward control siya. Kumbaga, cruiser na cruiser. Pero sports pa rin. So sa mga levers natin, yung sa clutch at saka brake lever is adjustable siya in 5 modes. Then, sa pagdating sa mga ilaw natin, all LED, harap-likod, then yung sinasabi natin is yung mga turning signal lights niya, meron siyang maliit na Harley-Davidson logo, which is mag-make pa siya ng mas premium feels. And then, pagdating sa rear view mirror natin, naka-bar end na siya. Dun sa brake reservoir naman natin is branded by Brembo din. Dito sa left-hand switch natin, makikita natin dito yung low beam and high beam, kasama na passing light, cruise control, heated grips, then meron dito yung menu button, home button, then yung mga arrow natin buttons para sa itoggle yung settings. Then dito rin makikita yung signal lights and busina. Pagdating naman sa right hand is nandito mismo yung modes, hazard light, kill switch, then yung ignition switch, then meron din tayo dito makokontrol yung sa cellphone navigation. So pagdating naman sa display natin, gumagamit na ito ng 4-inch TFT display na round.
So yung round na yon, mas bagay na bagay siya sa mga classic katulad ng Harley Davidson. Pagdating naman dito sa tech nitong bike, meron tayong 4 riding mode. Road mode, rain mode, sport mode, and rider mode, kumbaga. Doon natin mako-customize yung bike which is depende sa preference ng rider. Then doon sa tech mismo, meron tayong Bluetooth connectivity and then meron tayong onboard navigation na pwedeng i-connect yung cellphone para kesa sa maglagay pa tayo ng mga cellphone holder, nandito na mismo sa display. Itong Sportster S pala natin ay gumagamit ng belt drive tapos yung shifting niya conventional lang, 1 down, 5 up. Ito po palang Harley Davidson Sportster S ay nagkakalaga dati na 1,160,000 pero ngayon, nag-markdown tayo ng 966,000 na lang. Then may inclusions tayo which is 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care, roadside assistance, and 1 year HUG membership with roadside assistance throughout the Philippines. So mga gusto mag-inquire, you can contact me on 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa page namin na Harley Davidson of Pampanga or magpunta dito sa showroom namin located dito sa Harley Davidson of Pampanga, Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-message sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.